guys! Welcome back sa aking channel. For today's video po, magluluto po ako ng ginataang tilapia na may sitaw, kalabasa at malunggay. Ang mga kailangan lang po natin ay eto lang po. Una sa lahat ay sibuyas, isang buo po at hiniwa ko po siya sa ganyan. Etong luya, ganyan lang din ang hiwa. Nor, isang buo, at siling green, asin, sitaw, malunggay, tilapia, wala na po siyang kaliskis at iniwa po sa gitna. Kalabasa, paminta, at lalagyan ko rin ng bagoong. At syempre, hindi mawala ang gata o coconut milk. Ayan lang po ang ating kailangan sa ating pagluluto. At ngayon, mag-uumpisa na po ako magluto. Una, ilalagay ko po itong gata. At syempre, bubuksan ko muna po yung kalan. At sunod, ilalagay ko tong sibuyas at luya. Para po lumasa po yung gata. Habang pinapakuluan natin, kasi po pag kumulo na siya, pwede mo na ilagay yung isda. At ngayon ilalagay ko tong nor cube, isang buo. At ngayon, hihintayin ko lang siyang kumulo. At pag kumulo na, ilalagay na natin yung iba pa. Yan. Kumulo na po siya. At haluin ko lang ng konti. Una ka ilalagay ay isda. Pati na rin po ang gulay. Pwede na po natin ilagay ang gulay. Yan, kalabasa. Sitaw. Yan po, nilagay ko na ang isda at ang gulay. Natatakpan ko lang po siya ng kaunti. Ilang minutes. Ngayon nilalagay ko yung paminta. At asin. Depende po kung gaano kaalat ang gusto nyo. Kung gusto nyo maalat o tamtaman lang, okay lang po. At ngayon, nilalagay ko naman ang bagoong. Para mas masarap. At ngayon, ilalagay ko ang siling green. Yan. Tapos, hihintayin lang natin siyang maluto yung gulay, yung kalabasa at saka sitaw. Saka natin ilalagay yung malunggay. Kasi madali lang maluto yung malunggay. Ngayon, tatakpan ko muna para maluto ang gulay. Yan, kumukulo na siya. Ngayon, ilalagay ko itong malunggay. Pag nilagay nyo po yung malunggay, huwag nyo pong hahaluin kasi mag-iiba po yung lasa niya. Ngayon, tatakpan ko po muna siya hanggang maluto ang malunggay. At pag naluto ng malunggay, pwede nyo na po siyang haluin, pero huwag yung overhalo.
Yan. At ngayon, hihintayin ko lang matuyo siya ng konti para yung gata niya pumasok dun sa may isda o sa gulay. Mas masarap kasi pagka natuyuan yung yung gata. I mean, sarap siya. Yan, naluto na po at kitang-kita natuyuan na siya ng gata. Ganyan lang po siya daling lutuin. At final, yan ang aking ginawang ginataan na tilapia na may sitaw, kalabasa at malunggay. Ito na lang po ang aking video. Thanks for watching and I hope you like this video. And please don't forget to subscribe to my channel. Bye guys! Thank you!